Yan, so hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. And again, kung bago ka pa lamang po dito, mag-comment, pag-like at mag-subscribe ka na nga po. At hit mo na rin po, excuse me, yung notification bell para naman po updated kayo sa lahat po ng mga videos, vlogs, or mga katulad nito, mga tutorial natin or mga tips natin. Ayan. So again, guys, bago tayo magsimula, mag-intro muna po tayo in 3, 2, 1. So again guys, kung katulad nga po kayo nung nanay ko na matatakotin at nung ate ko na matatakotin sa ipis or ayaw nila ng ipis. Pero more on sa nanay ko talaga, yung nanay ko kasi talaga pag nakakita ng ipis yan, hindi talaga siya mapakali hanggat hindi na exterminate. Wow, English, yung ipis. Pero yun na nga, hanggat hindi napapatay o hanggat hindi nakasigurado na nakalabas sa bahay yung ipis, hindi talaga siya mapapakali, hanapin at hanapin niyo yun. So, kung katulad kayo nung nanay ko, stay tuned lang kayo dahil ituturo ko nga po sa inyo yung isang bagay na hindi nyo po aakalain na makakapatay pala sa ipis, pero nandyan lang sa may lababo nyo. So, without further ado, magsimula na tayo dahil eto na nga po yung binabanggit ko sa inyo sa mga takot sa ipis dyan. Eto lang po yung kailangan nyo, dalawa lang yung kailangan nyo. Unang-una, of course, is sprayer. Ayan, kailangan nyo po ng sprayer. Actually, ito may laman na to. Na ano, ayan, meron na siyang laman. Hindi nyo po kasi nakikita, pero sa personal, mas nakikita yung mga bula-bula niya. Pero yan na nga. Ito po yung ginagamit naming sprayer sa mga ipis. Ayan, at actually, tatlo pala, no? Hindi pala dalawa. Kasi tubig, sprayer, and of course, Joy. Ayan, gulat kayo, no? Yung Joy pala ay maganda palang pampatay ng ipis. Nakakagulat lang din kasi. Dati kasi, aksidente lang din namin nalaman na pampatay pala ng ipis yung Joy. Alam nyo yun? Yung hindi siya ganun ka masyadong chemical, nakatulad ng mga pinang-i-spray natin, yung iba mabaho sa ilong, yung iba naman mabango, pero alam mo na hindi maganda sa health mo. Pero ito, yes, yung ginagamit natin pang plates nga po natin ay pwede natin gamitin pamatay ng ipis. Ang kailangan lamang, wait lang. Ayan, ito na lang yung example natin. Ayoko kasi magbisik ng mabula dito. So, wait lang, check ko. Ah, hindi. Hindi ganyan. Kailangan ang konya, yun. Makita nyo po. Ayan, ganyan. Kailangan yung wisik niya ganun. Ayan, nagbasa na ako dito. Kailangan yung wisik po niya ganun yung parang sa gun. Pwede rin po pala kayo bumili ng water gun, ano, para mas madali na rin asintahin yung mga ipis. Ganun lang siya kadali. Ihahalo nyo lamang po yung Joy dito. Hindi naman masyadong marami, pero kailangan medyo kumulay lang talaga yung Joy sa kanya. Tapos saka nyo po iwisik sa may ipis. Makikita nyo yan, mabilis na mabilis lang mamamatay din po yung ipis. So, hindi lang pala germs ang pinapatay nito, kung hindi pati nga po ipis. Ayun. So, sana nakatulong po tayo sa lahat ng mga may takot sa ipis dyan. Ayan. Kesa bumili tayo ng napakamamahal na mga pesticides or ano bang iba bang tawag doon. Pero kung para po makatipid din tayo and super effective po nito, ayan, Joy na lang po ang gamitin nyo. At saka hindi pa siya ganun ka-harmful sa atin and sa mga pets natin. Ayun. Pero hindi naman papakain yung huwag nyo hayaan din kakainin ng pets nyo yung ipis, ha. Siyempre, kung may Joy din nyo, kahit papano, may bula pa rin, may chemical pa rin nyo. Pero, siyempre, lesser na. Hindi katulad nung nakakamatay talaga yung mga parang pang-pesticide type na yung ginagamit nyo. So, yun lang yung tip natin for today. So, kung nagustuhan nyo nga po yung tip na to, at kung marami rin kayong natutunan about nga po sa pamatay ng ipis, ayan, maraming natutunan, isa lang tinuro. Pero yun na nga, kung takot po kayo sa ipis, mag-subscribe na rin po kayo at hit nyo na po yung notification bell para naman sa another video natin ay makakasama po ulit kayo. Yun lang, maraming salamat. God bless and ingat po kayo palagi. Thank you po ulit sa lahat ng mga nagla-like din dyan sa mga nagko-comment. And thank you po, bye-bye!